So yun, mga kaulo, tama si Looney doon. Nagiging corruption na nga yan kasi kung nasa loob na yung sugal at nandun na mismo sa ano ng flip top, sa sirkulo ng flip top, hindi na nga yun maganda. Pero yung mga taong nasa labas, kung magpustahan yan o mag-deal ng malaking halaga, meron sa wala, hindi mo yan mapipigilan. Yo, what's up, man? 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 Yo, what's up? It's your boy Elmo. It's your boy Elmo. Luzon, Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, Visayas, Mindanao. Yo, what's up, mga kaulo? It's your boy Elmo. Muling bumabalik. Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? I hope naligtas kayo ngayong gabi. At maganda po ang ginagawa ninyo. Sa lahat po ng mga napadaan pa lang at bagong subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. At dun po sa lagi pong mga naka-comment, sa lahat po ng naka-follow palagi, appreciate ko po kayong lahat. Maraming salamat po. Kaya yung mga bago pa lang dyan, don't forget to click subscribe button and hit notification bell para updated ka palagi sa lahat ng aking mga videos and upload. So wala nang patumpik-tumpik pa. Without further ado, mga kaulo, ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaulo, is all about hip-hop. So ito po yung napapanahon na usapin ngayon, mga kaulo, sa laban ni Apex at ni Sinyo. At sa bandang dulo ng laban, mga kaulo, si Apex na merong nasabi laban sa Flip Top or Okay Enigma. So yan po yung pag-uusapan natin. At yan po ay ni-review ni Looney dun sa Break It Down niya, sa channel niya, nakasama si Shaggy. At meron silang sinabi at dinipensahan nila yan. At pinatunayan nila na yun ay hindi totoong nangyayari. Inidipensa nila si Enigma doon sa nasabi ni Apex. At yan ang pag-uusapan natin at panunoorin natin yung maiksing part ng video ni Sir Looney sa kanyang channel, okay? So, panoorin natin to and pag-usapan natin later, okay? Medyo yung part na yun, mga kaulo, yun ang controversial sa laban na to. So, alamin natin kung anong pinag-usapan ni Shea at paano nila didipensa yung kanilang narinig galing kay Apex para kay Enigma o sa Flip Top o sa mga MC ng Flip Top. Let's do this, mga kaulo. Alright. So ito yung channel ni Sir Looney. Panonoorin natin yung maiksing part ng bandang huli na. So let's do this. Papunta na tayo sa exciting part. Senior versus Apex, pustahan na naman. Sunugan ng pera hanggang sa yung bulsa, walang laman. Yung ganyang galawan, puro lang katangahan dahil sugal sa labanan ang ugat ng dayaan. Si Enigma, paano nyo naloko? Yung Flip Top, ginawa nyong monopolyo. So yan yan, mga kaulo. Yan na yung mga latter part ng mga sinabi ni Apex na exciting part ng kanyang mga linya na patungkol kay Enigma o sa Flip Top. Yung liga naging negosyo, napupolitika, nabibili yung boto, yung may-ari, yung financer, yung mga judges, magkakasosyo. Yun. So yung sinabi niya na yun, mga kaulo, na yung mga magkakasosyo daw, mga kaulo, yung may-ari at mga financer. So ibig sabihin, no, sa likod ng Flip Top, may monopolyo, may nangyayaring usapin, di umano na di alam ng ibang tao. Okay? So kaya nag-react dyan si Looney at si Shea. Kung makikita niyo yung mukha ni Looney rito, hindi siya makapaniwala sa naririnig niya kay Apex. At ganun din si Shea, mga kaulo. Flip Top, kayo na rin gumagawa ng sarili niyong lapida. Totoo naman yung mga banat ni Akata. Masakit lang yung pagkakasabi niya. Yung sa sinasabi ni Apex na Flip Top naging negosyo, yung monopolyo, judges, nabibili yung boto. Mm-hmm. Personally, I've been to quarantine battles. I've halos siguro mga tatlong event lang yung na-miss ko. Hindi ako nakapunta. Mm-hmm. Except sa mga ano. So dito, mga kaulo, nakikita nyo, hindi sila makapaniwala dun sa nasabi ni Apex. So even Shea, hindi niya alam yung sasabihin niya and may doubt siya. At hindi niya pinapanindigan yung sinabi ni Apex o hindi niya sinang-ayunan, mga kaulo. So ibig sabihin, para sa kanya, yun ay kumbaga walang katibayan o walang patunay o walang basehan. I doubt na talagang kasama si Enigma sa ganun na
hinahayaan niya or in-encourage niya yun. Dahil alam mo naman pagkakilala mo kayo. Oo, hindi. Talagang for the culture yun. Oo. Alam mo pagtatanggol niya lahat. So yun, no? Nasabi rin ni Looney na si Arik ay for the culture. Kumbaga, ibig sabihin na si Arik ay nakasuporta talagang tunay sa kultura ng hip-hop at talagang hindi kasama si Anigma kung meron mang nagaganap na mga usapin between sa mga judges, sinabi ni Looney na hindi kasama si Anigma doon at hindi magagawa ni Arik yun. Dahil nga sa flip-top na to, maraming sumikat at itong dalawang to, si Looney at si Shea, ang dalawa sa mga produkto ng flip-top na talagang nagmarka sa kasaysayan at larangan, yung mga laban nila na talagang hindi mo matatawaran yung galing. Kaya they doubt doon sa sinabi ni Apex. Oo. Kaya nakita mo, di ba, parang naapektuhan talaga siya dito. Oo. After yung battle. Nakita mo, hindi. Yun, mga kaulo, no? Yung battle nila ni Shay, ni Sinyo at ni Apex dito, after niyan, bago mag-announce si Enigma, no, may mga sinabi si Enigma kay Apex at binulong na, kundi dahil sa flip-top, wala tayong napapanood ng mga ganito kasing laban. Parang ganun eh, na naapektuhan na talagang tinamaan si Enigma dun sa nasabi ni Apex. Pero syempre, bilang professional o sa pagiging, bilang boss si Arik at presidente ng flip-top, kailangan makita ng mga tao yung composure niya doon na hindi ipahalata na siya ay tinamaan doon sa pasarin ni Apex na yun. Parang akin, may sinabi yata siya dito after na parang kahit parang ano kahit pero, talk shit parang ganun kahit may iba or sa share niya yata yun sa Facebook or sa YouTube. Di parang may sinabi siya eh. Meron talagang nagpupustahan. Ako puta ngayon na. Meron talaga. Nakikita ko nandun. Tsaka hindi na nga siya tago eh. Oo. Di ba yung kaya ano nga may website niya? Oo. Di ba yung yun di ko alam yun eh. Oo. Yung meron yung wala. Million, meron wala. Nung nakita ko yun parang in a way, parang na-turn off ako eh sa battle rap na parang. Yun mga kaulo no. Yung sinasabi ni Looney at saka ni Shea dito na sugal online, nakita ko yun. Yung sa meron sa wala eh. Yung kay Boss Toyo na sinasabing 1 million, hindi natin yung sure kung 1 million talaga. Pero ang sure dito, may naganap na pustahan dito at talagang hindi na nga maganda yung nangyayari. Pangit na nga talaga, no? At hindi na ano yung battle league kasi kung may pustahan na ganyan eh, nagiging sugal na, well, hindi natin mapipigilan yung mga tao dyan sa ganyan. Pero yun nga, base sa kanila eh, hindi yung nagiging maganda at hindi sila pabor. Ganito na ba? Ganito na yung nangyayari? Parang naiintindihan ko naman yung mga sugarol, yung mga hindi ko, hindi ko pinapakailaman yung trip nyo, gusto yung magsugalan sa inyo naman yun. Pero ang sa akin is pag yung nandun na sa loob yung sugalan, parang hirap nun. No? Yeah. Parang corruption na yun eh. Parang sa akin na... So yun, mga kaulo, tama si Looney doon. Nagiging korupsyon na nga yan kasi kung nasa loob na yung sugal at nandun na mismo sa ano ng flip-top, sa sirkulo ng flip-top, hindi na nga yun maganda. Pero yung mga taong nasa labas, kung magpustahan yan o mag-deal ng malaking halaga, meron sa wala, hindi mo yan mapipigilan. It's just like nanonood ka ng PBA or NBA, usapin ng mga tao, usapin pang kanto na pustahan tayo kay Apex ako, kay Sinyo ako. So, hindi mo yun mapipigilan. Pero kung nasa loob na nga naman ng sirkulasyon, corruption na yan at hindi na yun maganda. Ang napapansin ko lang kasi dito, skimming through comments and shit. Parang ang dating, nagiging masama si Anigma. Na para ba? Dahil kasi, siya yung nagpasimuno. Hindi, dahil kasi, pangalan ni Anigma kasi yun, doon ang binanggit mo. Si Anigma, paano nyo naloko? Di ba sabi niya? So, siya lang yung nabanggit na pangalan kasi. Kasi sure, okay. So, yun mga kaulo, no? Yun. Ganun nila dinipensahan yung sinabi dito ni Apex. Na nasabi nga ni Apex na si Anigma lang talaga yung nabanggit na pangalan eh. Dahil nga, kumbaga, sa lahat ng mga naririnig ng libu-libong tao na nandyan,
kapag nagsalita yung MC, ang unang maapektuhan dyan, si Enigma, na parang lumalabas na si Enigma ang may kasalanan at nakanap. Okay, so pag-usapan natin yan, stop na natin dito. Okay? So, pag-usapan natin yan. Magandang ano to eh, magandang part kasi to eh. Yun, so pag-usapan natin. So, thank you so much kay Sir Looney sa video na yan. Ang review na ni-review pa, no, mga kaulo. So, salamat Sir Looney dun sa video na hiniram ko, pinapanood ko kasama ng aking mga kaulo. So, yun mga kaulo, no, mabalik tayo sa pinag-uusapan natin. So, dinipensahan nga ni Looney at ni Shaggy yung sinabi ni Apex laban sa Flektop o kay Enigma na meron silang doubt at hindi sila naniniwala na si Enigma ay kasama doon at si Enigma ang promotor doon dahil una sa lahat alam nila ang klase ng klase ng tao si Enigma. Kilala nila anong klase ng pagkatao si Sir Alaric Yuson, okay? At isa yan sa mga dahilan kung paano sila nakabangon si Looney noong mga panahon na kailangan eh nasa flip top din at sumikat naman ang gusto din talaga at talagang magaling si Shaggy na dating bubot na bubot pa eh ngayon kita nyo naman na talagang iba yung buhay na nila at yan ay dahil din kay Enigma ng flip top. So pinanindigan nila at hindi nila sinang-ayunan yung ganong klaseng makasalita dahil alam nila kung ano ang totoo and hindi nga rin sila pabor sa kung anumang mga sugal o pustahan sa loob ng flip top, diba? At napakaganda po ng mga sinabi nila na sila ay tutol dun sa sinabi. No? Kasi kapag may doubt, ibig sabihin, hindi sila naniniwala. Even kasama nila si Apex o kaibigan nila, siyempre, nagiging totoo lang sila para kay Enigma o kay Alaric Yuson ng Flip. Okay? So yun, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin dito sa pag-usapan natin. And sana kung may mga nangyari ang ganyan sa Flip Top, sana nga ay walang katotohanan dahil nasisira si Enigma at nasisira ang Flip Top. And dun sa mga MC na bumabattle, wala naman tayong magagawa kung gawin nilang reference yan o ba't nila nasasabi yan. Hindi natin alam kung pampahype lang o para pag-usapan. Pero syempre, bilang tao, bilang MC, may mga kanya-kanyang pakiramdam yan at mga nakikita na hindi nakikita ng iba or maaring merong nagsasabi sa kanila na merong ganito, merong ganyan. Okay? So, regarding naman sa sugal, wala talaga tayong magagawa dyan. Ang Pilipino mahilig talaga dyan. Parang isang way of income nila yan. Eh. Parang isang malaking swerte no? Na kapag nanalo ka, eh panalo. Kapag talo, talo. So, yun lang. Maraming salamat ulit mga kaulo sa pagsama sa akin dito sa aking channel. And magsama-sama tayong ulit sa mga susunod pang video. Daw ay meron kayong napulot na aral at nalamang impormasyon dito sa video na to ngayon, no? Maraming salamat po sa inyo lahat. Again po, it's your boy Elmo po na lagi pong nagsasabing walang buhok, pero merong laman. Peace out, yo, and God bless us all.